advantages to drinking ginger juice its nutritional facts are enumerated first main ingredient is wheatgrass purifies and cleanses the body helps rejuvenate cells and blood cell formation protects our body against cancer reduce hypertension by dilating blood vessels in hypertension the second main ingredient of ginger juice it fights cancer cells, kills malignant cells in 12 different types, such as breast cancer, colon cancer, prostate cancer, lung cancer, and others. Similarly, it lowers blood pressure in hypertensive patients, boosts the immune system, helps improve general health and energy, and many more. Therefore, ginger juice is a winner in health. it just has too many great advantages that it is a very smart choice for people who want to live a healthy life. Who doesn't? Maganda ang Jinga juice kasi ito ay pinagsamang dalawang superfoods. Ito ang wheatgrass at ang guyabano. Importante maging healthy dahil ito ang puho na natin para makapaghanap buhay. Kapag tayo ay healthy, mas ma-enjoy natin ang ating success. At higit sa lahat, kailangan natin maging healthy para sa ating mga mahal sa buhay. So bago ako naging successful sa buhay, dati akong uh, technician sa isang appliance company sa Makati. So seven years ako nag-work, 6,000 naman ang aking sweldo. So bukod doon, ang nanay ko ay manicurista. Bukod doon, tatay ko naman, limang taon pa lang ako patay na. Taga-Pasig ako dati. Ang bahay namin, likod ng palengke ng Pasig. Ang likod naman namin, Ilog Pasig. Sa amin sa Pasig yung konting ulan lang e binabaan na hanggang baywang. So medyo napakahirap ng buhay ko dati bago ako napasok sa ganitong sistema ng negosyo. Sa hirap ng buhay, nangarap din ako makaranas ng maging ginhawa. So na-invite ako ng kaibigan ko na technician din. So nung in-invite niya ako, inintindi ko lang yung pinaliwanag niya sa akin. Actually, no, uh, nagbukas lang ako ng isip sa ganong sistema kasi hindi ko siya linya. So, maganda lang, inaral ko yung produkto, inaral ko yung negosyo, at pinilit kong magbigay ng oras at panahon para sa ganitong sistema. Ang maganda, guminawa ang aming buhay, ito na yung naging resulta ng lahat ng pagsisikap na. So, ang pinaka-importante ng success para sa akin ay yung naibigay ko yung lahat ng pangangailangan ng pamilya ko, ah, na pag-aaral ko sa mga magigandang school yung mga anak ko, nabigyan ko ng bahay lupa yung magulang ko, at ang pinaka talaga sa buhay ko, yung marami akong mga kagrupo o downline na natulungan na maiahon din sila sa hirap. Nakagaya ko rin na naging successful. So ang payo ko sa lahat, kung kaya ko, e eh kaya nyo rin. So mangarap, magsikap, at magtyaga. Kung ano yung mga naabot ko, maaabot nyo rin. Maganda ang Ginga Juice dahil para sa mga iinom nito, Makakatulong ito para magkaroon kayo ng magandang kalusugan. At para naman sa mga gustong maging dealers, opportunity ito para magkaroon ng magandang kabuhayan. So yan, hindi o, oh, kami ho oh, no, nung mga nag-invite sa inyo, eh, meron o oh, kaming pinagkakabala na unang-una, napakaganda nito oh, ito sa kalusugan natin. Pangalawa, sa kalusugan ng bulsa. So, ano man ang maingganyo kayo doon sa ipapaliwanag ko, sabihan nyo na lang po yung nag-invite sa inyo, maliwanag ba? Kung halimbawa ang maaaring nyo at kayo maingganyo, pwede ho natin pagtulungan. Maliwanag ho ba? Kung halimbawa naman marinig nyo at di naman kayo maingganyo, wala naman po, uh, wala naman pong problema kasi wala ho kami pilitan. Maliwanag ho. Yung nga lang, linawin ko sa inyo mabuti in case na narinig nyo at di kayo naingganyo, okay lang naman yun. O linawin nga... ko ha, ah, hindi po kayo in-invite para bentan. At least, mawala sa isip nyo yung ganong uh, pananaw, okay? So, hindi ho namin kayo bebentan. Pangalawa, hindi po kayo in-invite para gawin taga-benta. Yung iba kasi, no, lalo lalaki, takot yan eh. Pag may whiteboard, may produkto, may nagpapaliwanag. So pag may nakikita silang mga ganyan-ganyan, ako patay, alok-alok na yan. Yun din po kasi yung pananaw ko dati. So hindi ho namin kay bebenta at hindi po kay gagawin taga-benta. At linawin ko po na yung ipapaliwanag ko po sa inyo ay eh, medyo malayo sa linya natin. Ha? Sa akin ho kasi napakalayo. Kasi ang natapos ko ho, yung pag-wiring ng bahay at building. Trikal ho yung background ko. Narinig niyo ho ba yung Glorieta? Pamiyaro kay sa Glorieta. Ano ang nangyari sa Glorieta, ma'am? sumabog, di ba, ho? Alam niyo ho, ba, na ako po ang nag-wiring. <laughs> ang sama nang tingin ni ma'am, di na mabiro, oh. oy Uy, joke lang, ha? mamay turo nyo ko, wala pa naman suspect. <laughs> Hindi, ho, oh, joke lang. Ako po, bago ako napasok sa ganito sistema ng negosyo, ako po ay dating empleyado sa Makati sa Electrolux. Pamiyaro ba kayo sa Electrolux? Naalala nyo pa ho ba dati yun? I'm gonna knock on your door. Pamiro kayo doon. O sila po yung may mga henting umiikot-ikot sa mga subdivision sa bahay-bahay. Sila po yung mga nag-aalok-alok, nagbebenta-benta po. Ano yung mga binebenta nila? Sila po yung mga nagbebenta ng mga vacuum cleaner, purifier, washing machine at floor polisher. Sila po yung ahenteng tagabenta. Kapag nakakabenta sila at naisira, kami naman po yung tagagawa. Kasi ang natapos ko, yung pag-wiring ng bayat building, kaya ako po eh, napunta po sa service department po ng Electrolux sa Makati po, okay? Alam nyo, no? Seven years ako nag-work dati sa Makati. Ang sweldo ko po dati is 6,000 lang ho kada buwan. Nagmumotor ho ako dati. Ang motor ko ho dati yung Honda na 110, yung pan-tricycle. Siguro pamilyar kayo yung ginagamit to dyan sa mga tricycle. At bukod doon, ang nanay ko po ay manicurista. Siguro alam nyo yung ganun trabaho. Yung naglilinis ng kuko, at bukod doon, tatay ko naman, limang taon pa lang ako, patay na. Tagapasig ako dati. Ang bahay namin, likod ng palengke ng Pasig. Ang likod namin, ilog Pasig. Sa amin po sa Pasig, yung konting ulan lang, nakulagot, binabahan na po hanggang baywang. Kasi likod namin, ilog Pasig, okay? Alam nyo, no? Yun po yung buhay ko, sampun taon makalipas, bago po ako napasok sa ganito sistema ng negosyo. So ako po ay laki sa wala. Kaya naman ako nagkukwento sa inyong lahat kasi gusto ko namin, maawa po kayo sa akin. <laughs> Umiiyak na kasi ma'am, oh. manicurist. Hindi, alam niyo kung bakit ako nagkukwento? Dahil sa ganito sistema ng negosyo, umiikot to yung buhay namin ng 720 degrees. Ang daming ikot to nun. 720 degrees. Alam niyo kung bakit? Dahil sa ganito sistema ng negosyo, sa 10 years ko hong nagaganito, nagbago ho yung buhay namin eh. Okay? Alam nyo, dahil sa ganito sistema, sa 10 years ko, at sa lakihon ng sweldong na ukuha namin nung time na kami ikagay nyo rin po na nag-network, eto ho yung mga nangyari sa buhay namin sa loob lang po ng 10 taon. Okay? O tingnan nyo ha, sa lakihon ng sweldo, dahil sa ganito sistema, o yan na ho yung bahay kong napatayo. Okay? Diyan na po ako nakatira, wala na ako sa may squatter area ng Pasig. Alam nyo no, bumili po ako ng lupa, binayaran ko po ng cash. Nagpatayo ako ng bahay, binayaran ko rin po ng cash. Ang bahay ko po, inabot po yan ng 11 million. Ang bahay ko po, malapit po ngayon sa may SM Masinag. Lagpas lang na ng konti ng SM Marikina. Okay? O dahil malaki nga yung sweldo sa ganito sistema ng negosyo, yun pa ho, nakabili pa ho ako ng kotse. Nakabili po ako ng Nissan na two-door na sports car. Kung napanon nyo po yung The Fast and the Furious five, Kay Vin Diesel, o ganyan po yung coaching din na drive doon. Yan po yung Nissan na 37Z. Dalawa lang po yung nakakasakay dyan. Sino yung dalawa? Ako at ikaw lang, ma'am. <laughs> o sunod ka rin, ma'am. Pagtapos kayo, sir. O yan o, nakabili po ako ng Nissan na todo na sports car. Alam nyo no, dahil malaking sweldo sa ganito sistema ng negosyo, sa 10 years ko, ito pa yung mga nangyari sa buhay ko. Nakabili pa ako ng infinity Nakabila ng Chrysler. Kaya ako kinukwento yan, no? Kasi yan po yung nangyari sa buhay ko sa loob lang ng sampun taon. Eh marami akong kakilala. Hanggang ngayon, dalawampung taon ng kumakayod. Ang buhay, ganun pa rin, eh. O malay mo, eto na yung dinadasal-dasal mo noong 2012. O sinagot na nung nasa taas. Eh di pakinggan mo lang. Tama? At buenas nga ho kayo, sinagot ka January pa lang, hindi July, hindi December, January 2013, bagong pasok ng taon, okay? So ang amin na, pakinggan nyo lang po. At alam nyo no, dahil malaki nga yung sweldo sa ganito sistema ng negosyo, ang masarap, nakabili pa ako ng Land Cruiser. At eto maganda, 4 months ago, bumili po ako ng bagong Porsche Cayenne. Yan po yung top of the line ng Porsche Cayenne. Nabili ko yan, 11 million. Yung bahay lupa ko, yan ang presyo. Ganyan po yung kotse ni Manny Pacquiao. At ito masarap. Mamaya ho, pagtapos natin, andyan oh, sa harap, kabibili ko lang ho. Uh, three weeks ago, ito oh, maganda. Nasa harap ng MacDot, kabibili ko lang po ng bagong Maserati. Yan po yung kotse nandyan sa labas. Nabili ah, ko yan, 16 million. Dalawa lang nakakasakay din dyan. Ako at ikaw lang. Ma <laughs> eh siyempre ma'am, tapos ka na eh. o <laughs> <Ayan. laughs> O yan o, nakabili po ako ng Maserati. Yan po yung coaching sa labas. No? Alam nyo, no, apat lang po kami nakamasarate sa buong Pilipinas. Tatlo do negosyante, isa si Tony Boy ko, Asawa ni Gretchen. At ako naman po, eh, dating technician ng Electrolux. Nabili ko yan, 16 milyon. Ang maganda, Maserati po ang may-ari ng Ferrari. Yan po yung mga supercar. Alam nyo no, marami nangyari sa buhay namin dito sa loob lang ng sampung taon. Sabi nila, ba't kami maraming nakukuha o nabibili? Isa lang po, sagot. Sa, nung ako po ay nainganyo sa ganito sistema ng negosyo, may dalawang kumpanya po kasi ako napasukan. At yung po ay napalakas namin, Okay, napaputo namin. Kami po yung laging number one doon. Kami po yung icon nila doon. At kami po yung nasa Hall of Famer nila doon. Kaya pag ganitong industriya, pag narinig po yung Gary Norman, kilala ho kami. Okay? Kaya alam nyo, no? sa laki ho ng kinita at medyo nagamay na ho namin to dahil 10 years na ho kami, awa ng Diyos, nagtayo na ho ko ng sariling kumpanya. Yung ipapaliwanag ko po, kami po yung may-ari, pakinggan nyo lang, pag nagustuhan nyo, pwede ho kong bumalik-balik ko dito. Okay po ba yon, ma'am? I love you ulit, ma'am. <laughs> O oh, eto yung gusto kong i-promote sa inyo. Eto yung product namin. ot. Yan. Pakita ko sa inyo yung product namin. O oh, eto yung product namin. Linawin ko, hindi ko kayo bebenta na. Yan layo naman po ng antipolo para pumunta ako ng dao. tas aalukin ah, kita ng isang box. E toll gate pa lang, talo na ako. <laughs> Tama? E eh, gasolina pa, yung lakas sa niyan. Di ba? So eto, eto yung gusto namin i-promote sa inyo. Ang product ko namin, Jenga Juice. narinig yun na ba? O ang Jenga Diyos, para lang magkaintindihan tayo, ito po yan. Ang Jenga Diyos, ang trabaho po nito sa buhay natin, ipapalit nyo lang naman po. Ang Diyos, ipapalit nyo lang po ito sa mga soft drinks, iced tea, gatorade, o kaya mga pit and right. Maliwanag go ba? Linawin ko ha, hindi po kami kontra sa soft drinks. Kaya lang, tanong, damihan nyo po inom ng soft drinks, ano humakukuha? Mga sakit, ulcer, diabetic, acidic, UTI, marami pa. At simpleng tanong, sino kakilala nyong uminom ng truck-truck na coke? Ay e, umaman bumili ng dram na ice tea, tsaka sito, nagkaroon ng kotse at bahay, meron o ba? Wala, tingnan nyo ha. Hindi ka nakikita, magkakasakit ka pa, pero love na love mo eh. Noong Pasko siya nga handa mo eh. Noong New Year, yan din inilaklak mo eh. Di ba? <laughs> Alam mo naman, di ka kikita, magkakasakit ka pa, eh di palitan mo na lang ng Jenga juice. Sabi nila, eh ko naman iinumin ng Jenga juice? Ano bang meron dyan? O ito, sagot. Alam nyo no, napakaganda po ng Jenga juice kasi ang Jenga juice, binubuo po ito ng dalawang super foods. O ang Jenga Diyos, ha? binubuo ng dalawang superfoods. Ano po yung una? Yung una po, yung wheatgrass. Siguro, pamiro kayo sa wheatgrass. Yung wheatgrass po, yan po yung pinopromote ni Boy Abunda at yan din po yung pinopromote ni Dayang Castelejo. Pamiro ba kay kay Dayan? Siya po yung host ng Sports Unlimited. Tama? At ang maganda, binubuo rin po siya ng Guyabano. O siguro, pamiro na kayo sa Guyabano. Pag narinig nyo Guyabano, anong pumapasok sa isip nyo? Napaganda ho niyan sa cancer, okay? Kasi ang guyabano ay eh, cancer fighter. Maliwanag ho ba? Ang maganda sa Jenga juice, binubuo siya ng wheatgrass at guyabano. At linawin ko, kami lang po ang kauna-unahang wheatgrass at guyabano na pinagsama. At linawin ko, purong wheatgrass at purong guy guyabano ang ginamit namin po dyan. Okay? Linawin ko, ha? purong wheatgrass at purong guyabano ginamit namin dyan. Buong guyabano, kasama balat, dinuro, ginawang powder, o yun po yung laman ng sachet. Maliwanag ba? At kasama balat kasi mas marami pong sustansya sa balat. Maliwanag o ba? Kaya ito humaganda, kung kayo po ay kakain ng buko, pakisama po yung balat. <laughs> hindi o, oh, joke lang, hindi na kayo o eto ha, ah, ang trabaho na ito, no, pamalit lang naman sa iniinom natin. Sabi nila, ano ba talagang meron dyan sa Jenga Juice? Bakit namin iinumin? O eto, para mas maintindihan nyo, ipaliwanag ko lang para mas ma-appreciate po ninyo, okay? So kagay nung nabanggit ko, ang Jenga Juice binubuo ng wheatgrass at guyabano. O doon muna tayo sa wheatgrass para makilala nyo. Ang wheatgrass, isang klase po yan ng damo na maganda ho sa kalusugan natin. Maliwanag ko ba? At linawin ko, ibang damo siya Don sa damong sinisinghot ho nung kapitbahay nyo. Maliwanag ko ba? Nagdadamo ba kayo, ma'am? Hindi naman. <laughs> ano ma'am ba to? O ito ha, ah! ang wheatgrass, isang klase na yan, isang klase po yan ng damo na maganda sa kalusugan natin. At tinawin ko, wheatgrass po ang pinakamataas na uri ng klase ng damo sa lahat po ng maganda sa kalusugan. Siguro kung may maririnig ko kayong green barley, tuldok lang po ang green barley sa wheatgrass. Kung baga sa kotse siya ay nakabiyos, yung isa naka Mercedes Benz, ganon po ang layo nila. Okay? Lahat ng meron sa green barley, tuldok lang sa wheatgrass. Kaya napakaganda na ito. Alam nyo ba ang wheatgrass, complete food na siya? Alam nyo ba ang wheatgrass, eh complete food na po. Alam nyo, pag nag-wheatgrass ka, para ka nang nagmanok, naggulay, nagkarne, nagkanin, kompleto na siya. At alam nyo ba ang wheatgrass, eh meron ng chlorophyll? At alam nyo ba ang wheatgrass ay napakataas po ng oxygen yan, kaya ito maganda. Kung kayo po ay laging take ng wheatgrass, laking tulong po yan sa mga ubo. Sa sipon, sa lagnat, lang cancer, breast cancer, colon cancer, toxin, tumor, ulcer, constipation, diarrhea, obesity, bad, bad breath, bleeding gums, marami pa. Okay? At ang maganda po sa wheatgrass, nag-increase po siya ng red blood cell natin. Kaya sa mga nadadengge, maganda ho ito. At ang maganda sa wheatgrass, nagre-restore ng fertility, nagpo-promote po ng youthfulness, naglo-lower ng blood pressure natin, nag-increase ng metabolism, higit sa lahat. Anti-aging po ang wheatgrass. Alam nyo, ang tao, pag nagkakaedad, tumatanda itsura. O mag-take kayo lagi ng wheatgrass, babata po kayo dito. Magiging 3 years old ho kayo dito. Okay ho ba yun, ma'am? <laughs> Alam nyo, no? Napaganda ng wheatgrass at linawin ko, ha? Ah, wala pong wheatgrass sa Pilipinas. Kami po ay umaangkat ng wheatgrass sa pinakamalaking supplier po ng wheatgrass sa buong mundo. Imported po ang wheatgrass ha. Alam nyo wheatgrass kilala sa buong mundo. Kilala sa Europe, kilala sa US, kilala sa Asia. Alam nyo sa US meron isang shot ng wheatgrass, 80 pesos iinumin mo. Okay? At ang maganda, kilala na po ang wheatgrass. Pag narinig nila, yan ang mismo yung pangalan eh. Ang maganda, ito ho, kung titingnan nyo yung globo, napakaliit po lang ng Pilipinas doon sa buong mundo. Ano point ko? Dahil kilala ang wheatgrass sa buong mundo, pwede nating mapasok buong mundo. At pag nabasa nila wheatgrass, ang ganda. Wala ka nang dapat ipaliwanag kasi alam na nila yan. Mahirap kung ang product mo ay gawa sa banaba, Malunggay, daw ng sili, kulitis, ipapaliwanag mo pa yan. Kasi sa atin lang meron yan. At yan po, kung mapansin mo, pag ganyan po yung mga product, kinoconvert pa sa scientific term para lang makilala nila. Tayo, kilala na wheatgrass, ganun kaganda ho ang wheatgrass, okay? Yung nga lang, hindi ganun kaklik kasi lasan damo at amoy damot. Alam nyo, para mag-click, ito ho ginawa namin. Ano? Sinamahan po namin siya ng guyabano. O pag narinig yung guyabano, napakaganda niyan. Kasi ang guyabano, cancer fighter. Alam nyo ba na ang guyabano ay mayaman po sa iron, fiber, niacin, folate, thiamine, copper, vitamin C, riboflavin, potassium, magnesium, marami pa. At ito maganda kung lagi po kayo nagtatake ng guyabano, laking tulong po niya sa tumor, anemia, PMS, cancer, UTI, migraine, constipation, leg cramps, pregnancy, complication, water retention, marami pa. At bukod doon, ang guyabano ay nag, uh, papa, nagpapa, ano po ng mga buto natin. Maganda po yan sa mga buto-buto natin. At bukod doon, ng good cholesterol level natin. Higit sa lahat, ang guyabano ay energy booster po. Maliwanag ko ba? At dagdag ko lang 'o oh, ha. Ah. Ito po ng Jinga Juice, pwedeng inumin ng anim na buwan na bibi patasa. Ah. Kaya ang bata pag nag take okay kalusugan. Okay, pwede rin po ito sa buntis. Maganda 'to sa nanay at sa bata sa loob ng tiyan. Maganda po ito sa bagong panganak. At higit sa lahat, napakaganda po ng Jinga Juice sa hindi po magbuntis. maliwana ba? Kung kayo po ay mag-asawa at hindi magbuntis, mag-take lang po kay lagi ng Jinga Juice. ko ba? Yung oh ito at ito po ang jingga juice, napaganda na sa mga nasugatan Bakit? Ang jingga juice ay eh napakabilis pong magpatoy ng sugat. Mabilis po itong magpahilom ng sugat kaya ito maganda. Kung meron mo kayong kakilalang mga nasesaryan, nabunutan ng ngipin, nasugatan, painumin nyo kaagad ng jingga juice kasi mabilis magpahilom ng sugat. Maliwanag ba? Aning na buwan na baby, pwede nga uminom kahit talaga pwede. Ito po ay eh walang overdose. Pwede nyo po itong laklakin umaga, tanghali, hapon, gabi. Walang side effect at tiget sa lahat, wala po itong contraindication. Okay? Lalo pag may edad, ang daming iniinom na gamot. Ang tawag dyan sa maintenance. O ito, walang problema isabay kasi wala naman po itong contraindication. At ang maganda sa jinga Juice po, kami po FB pad-approved. Halal approved sa mga kapatid nating Muslim, pwede po. At ang maganda, we workout na namin yung US for para mapasok po natin yung ibang bansa. Ang maganda dito, ipapalit nyo lang naman sa mga iniinom natin. Kasi may kalusugan na, may kitaan pa. At ang maganda, kung kayo po ay mapupunta sa main office namin, ang bilis mang enganyo doon. Ang main office po namin, jampo po sa main office po ng Union Bank. Ang main office po ng Union Bank nasa Ortiga Center. Dalawa lang po ang sentro ng negosyo sa buong Pilipinas. Makati at Ortiga Center. Siguro pamilyar kayo sa Ortiga Center. Andiyan po ang Robinson Galleria. Andiyan po ang SM Mega Mall, Shangri-La Mall, Shangri-La Hotel. Andiyan po ang main office ng Meralco. Andiyan ang Medical City. Andiyan din po ang main office ng uh, BDO. Andiyan po yung main office ng San Miguel. Andiyan ang Podium Mall. Andiyan ang uh, Philippine Stock Exchange. Katapat lang po kami ng main office po ng Meralco. Meralco Avenue, Corner Ortigas lang kami. Doon po sa 27th floor, doon po ang main office po ng Jinga Juice. Ang maganda sa main office natin, mga doktor ay nagpapaliwanag ng produkto kaya ang bilis magkumbinsi. Isa sa mga speaker natin doon, siya po si Dr. Crisanto. Kilalang doktor po ito sa Department of Health at bukod doon, 20 years po siyang surgeon sa New York. Umuwi siya ng Pilipinas para i-promote po yung Ginga Juice. Sila yung nagpapaliwanag kung gano'ng kaganda ang weight class at kuya ba, no maliwanag o ba? At isa sa mga speaker pa natin doon na doktor, siya po ay si Doc Yun. Si Dokyo naman ay eh, top 8 sa board exam at siya po ay eh, cum laude. Sila po ay eh, nagpapaliwanag ng product. Ina-explain eh, nila kung gaano kaganda ang wheatgrass at guyabano. Maliwanag o ba? At ang maganda sa mga doktor natin, eh, ito, pagkatapos nilang magpaliwanag, meron pa po oh, silang pre-consultation. Pwede kayo magpakonsulta libre. Alam nyo sa labas, pa-check up ka, dikit-dikit lang stethoscope, hingang malalim, hingang mababaw, charge ka na 500, wala naman nakita. Hinga-hinga ka lang, mamalalim, di ba? Sa amin, no, pwede kang magpa-check up libre. At eto, ito, pang, ito pinakamaganda. Yung mga doktor natin sobrang babait. Bakit? Bukod sa pre-consultation, meron pa silang pre-operation. Pwede ko kayong magpa-opera sa kanila libre. Yung nga lang, wala lang anesthesia. Okay ba yun? <laughs> Siyempre naman, libre naman may anesthesia pa. O oh, hindi ah, joke lang ha, okay? Ang maganda oh, dito sa produkto natin, maganda na sa kalusugan natin, maganda pa sa kalusugan ng bulsa. May lang po ako sa inyo. Sino po sa inyo may cancer sa katawan? O yung galing wala ha. O tanong ulit, sino po sa inyo may cancer naman sa bulsat? Ayun, ang dami. <laughs> O kaya po nauso ang Jinga Juice. Bakit? Maganda siya sa kalusugan at maganda pang pagkakitaan. Alam nyo no, kapag kayo po naingganyo sa business side naman, ito yung potential income. Alam nyo no, kapag kayo po naingganyo sa negosyo namin, pwede o kayong kumita dito ng 15,000 sa loob ng isang araw. Tanong ma'am, okay na ba sa'yo ang 15,000 isang araw? Okay na ba ma'am? Parang galit ka pa ma'am. Pwede na yan, di ba? At alam nyo, pwede o kayong kumita sa Jinga Juice ng 75,000 isang linggo. O kaya naman, pwede kayong kumita ng 300,000 kada buwan. Sabi nila, e paano namin kikitain niya sa Jenga Juice? Magbebenta-benta ba kami? Naku, hindi po. Bakit? Tanong. Para kumita ng 300,000 isang buwan. Tanong. Ilang boxes kaya ng Jenga Juice ibebenta niyo? Sige, pakisagot. Ikamamatay niyo. Tama? At tanong, para kumita ng 300,000 isang buwan, ilang milyon ang benta mo? At kaya mo, milyon benta buwan-buwan, mahirap. At isipin nyo, kung tayo lahat ay nagbebenta-benta, lahat tayo ay nasa labas, at lahat tayo nagpang-abot sa isang bahay, eh baka nagsaksakan tayo doon, tapos isang box lang pala ibebenta mo. <laughs> so hindi ko kami direct selling, yun lang gusto kong iparating. Yung iba kasi pag may product, may nagpapaliwanag, naku, alok-alok, benta-benta. alok alok benta benta So, hindi kami direct selling, okay? At bukod doon, tingnan mo ha, ang McDo, ang Jollibee, ang Shell, ang Petron, ang Caltex, hirap na hirap kumita ng 300,000 aman. Malalaking kumpanya yan. Tandaan nyo ha, hindi sa McDo ang mga French fries, soft drinks, kuryente, tubig, tao, sweldo, manok. Hindi kanila lahat yan. Renta ang tawag yan, overhead. Subukan nyo pong maglabas ng tricycle o magbiyahe ka ng taxi. Hindi lahat ng kita iyo. Bakit? Nag-boundary ka, ibabawas yun. Nagagasolina ka, ibabawas yun. Ano maiwan niya ng iyo? Tingnan mo ha, ah, ang MacDo, 30 to 35 million puhunan. Pero hirap na hirap kumita ng 300,000 a month. Kasi hindi naman po sa MacDo yung binibenta nila eh. Alam mo yung lahat ng MacDo, kumukuha dyan sa Marikina, sa Hobby Foods. Yun ang tagagawa nila ng mga paninda nila. Kasi pag ikaw may MacDo, hindi ka pwedeng gumawa ng sarili yung burger. Gagawa ka ng sarili mong timplang manok, bawal. So doon ka lang bibili. So ang laki ng overhead nila, ang masakit pa, ang laki ng puhunan nila, ang masakit pa, lagi silang nasa TV. nag endorso artista pang nag endorso sikat. Tapos 300 a month, hirap. Tapos ikaw, box box, 300 a month, paano maniniwala? So hindi kami direct selling. Maliwanag ba? Sabi nila, okay, Paano kami kikita ng ganyang kalalaki eh, hindi naman pala kami magbebenta-benta? O eto yung sagot. Para po, para po kumita kay kagay sa karamihan, ang sagot lang po ay eh, magdi-dealer lang ho kayo para maintindihan, sasali lang po kayo. Bakit? Tandaan nyo ha, hindi ka kikita kapag hindi ka kasalit. Para lang ho kami loto. Hindi kayo mananalo sa loto pag hindi po kayo tumataya. Tama? O para makasali, ang gagawin lang po ng bawat isa, gagamit lang po ng 12 boxes ng Jenga Juice, automatic kasali na siya. Para maintindihan, bibili-bili ka lang, kakabili mo, umabot ng 12 boxes, e dealer ka na. Ang maganda, bumibili-bili ka lang. Bakit? Yung binibili mo, ikaw naman iinom eh. O hindi ka naman lugi Para ka lang kumain sa McDo. kinuwa nila pera mo, kinuwa mo naman yung manok nila, o quits ka lang. Tama? Kasi bumili ka lang naman eh. So dito, bibili-bili ka lang. Magiging dealer ka na at pwede kang umaman. Tanong, simula bata ka hanggang ngayon, ah, kailan bili na kayo ng soft drinks? Ang dami na. Kailan kayo naging dealer dyan at kailan kayo umaman dyan? Wala naman eh. E eh di palitan nyo na lang ng Jenga Diyos. O ito po, itsura ng isang box. Ang isang box, kung bibili nyo po yan, eto po siya. Ang isang box, kung bibili nyo po yan, ang halaga niyan ay 780 pesos lang po. Ang isang box ay 780 pesos. Ang maganda, sa box mismo may nakalagay na presyo, 780 pesos. Para pare-parehas tayo ng presyo. Maliwanag po ba, ba? O tingnan nyo ha, ang isang box ay 780 pesos. Tanong, para maging dealer, ilang boxes yung dapat po ninyong mabilit? Ilan po yung kailangan para makasali? 12, e eh, magkano po isang box? 780. So, ibig sabihin, para pala kayong makasali, kailangan nyo lang po makabili ng 12 na 780. Kasi 12 kailangan nyo, eh, eh ang isa 780. Kaya, 12 na 780, pwede ka nang umamant. Okay? Ang 12 na 780, kung imumultiply nyo po yan, ang halaga lang po niyan ay 9,360 pesos. Yan lang po yung halaga. Noong 12 boxes na dapat ninyong mabili, automatic kasali na kayo. Eto maganda po sa Jenga Juice. Ano yon? Oo, nagbayad ka ng 9,360. Ano maganda dyan? Yung 9,360 mo, may kapalit na 12 boxes na ang halaga, 9,360 rin. Bakit? Yung pera mo, ginawa lang product. Edequits ka lang. Bakit? Bumili ka lang ito. Ang masarap, nasa yung product, dealer ka pa, pwede kang umaman. Maliwanag ko ba? Ang masarap, bumili ka lang, oh. Tama? O, tingnan mo, ah, Nagbayad ka ng 9,360. Kukuha ka ngayon ng 12 boxes. O, ngayon, nakuha mo yung 12 boxes. Ngayon, nasa yun ang 12 boxes. Eto ngayon gawin mo. Ano yon? Yung 12 boxes na nakuha mo, inumin mo lahat. O, di ba, pag ininom mo lahat, yung 9,360 mo, ikaw rin naman nakagastos. E eh, ikaw uminom ng product mo, eh. Anong lugi dun? Inubos mo, ito. Eh. Tama? Okay naman, yung 12 boxes na nakuha nyo, pwede nyo ibenta yan. Alam nyo, no? Pag binenta mo yung 12, babalik lang yung 9360 nyo. Linawin ko, no? As kami yung kumpanya, wala po kami pakialam sa 12 na binili nyo. Kasi inyo po yan, eh. Dahil iyo yan, pwede mong ibenta, ipamigay, gamitin, ikaw bahala dahil iyo yan. Maliwanag ba? Ang maganda, bumili ka lang naman kahit di ka nga kumita, eh. Nasa iyo yun naman yung binili mo, eh. Kaya lang, eto po masarap. Alam namin na ang 9360 ay eh, medyo mabigat. Okay? Dahil kami laki sa wala, eto maganda. Merong kaming nilabas na mas mura sa 9360. Kapag eto binili mo, dealer ka kaagad. Etong mura na to, ang tawag po namin dito, Jenga Yang Yan Jenga na yan, kung bibili mo yan, dealer ka kaagad. At ang maganda, mura siya sa 9360. Ano itsura ng Jenga Eto po itsura ng Jenga ang Jenga Pack, isang bag po yan na ang laman ay eh, puro boxes po ng Jenga Juice. Maliwanag po ba? Kung bibili nyo ang Jenga Pack, mura po yan. Bakit siya mas mura? Kasi ang Jenga Pack, ang laman lang po yan ay eh, sampung boxes. Okay? Yun nga lang ang kailangan mo, 12. Eto maganda. Kaya siya naging mura kasi sampung boxes lang yung makukuha mo. Ang masarap, bibigyan ka namin ng libre. Wala pong bayad, bonus. Ano po yung libre? Libre po yung 2 boxes, ibibigay po namin sa'yo. Tanong, 10 plus 2 ilan? 12, ilang kailangan para makasali? O 12, edi eh pareha silang 12. Edi eh dealer ka na. Ang maganda, ito, libre in two boxes, wala pong bayad. Anong ibig sabihin? Yung dalawang box na ganito, ibibigay ko sa'yo, libre na. O magkano ba isa? 780 pesos, binigyan kita ng dalawa, magkano yon? 1,560. Kaya, eto maganda. Hindi na siya 9,360. Bakit? Libre in dalawa, edi eh 10 na lang babayaran nyo. Tanong, sampung 780, magkano? Magkano? 7,800. Alam namin na ang 9,360 ay medyo mabigat. At alam ko rin po na ang 7,800 ay medyo mabigat pa rin po. Kasi kami ay laki sa wala, kaya alam namin na mabigat yan. O eto maganda, dahil kami naman ay mabait, eto good news. Alam nyo no, etong isang bag, ang totoong halaga niya ay 7,800 po. O dahil kami mabait, ito yung ginawa namin. Ginawa po namin, mas mura pa siya sa 7-8. Okay ba sa'yo yun, ma'am? O para makamura kayo, kaysa 7-8, ito ginawa namin. Kaysa 7-8, ginawa ko na lang po, 7,799 na lang po. Okay ho ba yun? Nakamura ka ba, ma'am? Parang napamura ka, mama. <laughs> o, tingnan nyo, ha? Ang jingga pack, ang halaga, 7,799. Tanong, nagbayad ka ng 7,799, ilang boxes yung ibibigay sa inyo? 12. E, magkano ba yung 12 talaga kung bibili mo lahat? 9,360. Tingnan mo, ha? Nagbayad ka ng 7,799, kukuha ka ng 9,360 na produkto. Anong lugi doon? E, bumili ka lang, eh. Kahit hindi ka umaman, hindi ka kumita, nasa iyo yung binili mo, nakalibre ka pa dalawa. Anong lugi doon? Bumibili nga kayo ng TV, walang libreng kuryente, yan ang lugi, hindi ka naman galit. Bumibili ka nga ng cellphone, walang libreng SIM card, yan ang lugi. Pero binibili. Bumibili ka ng SIM card, walang libreng load, lugi ulit. At ang masakit, mas mahal dyan ang cellphone nyo, pero may umaman, wala. Meron pinatay, hinolda, eh, pumalag. Ama? Eto, bibili ka lang ng isang bag, parang cellphone lang yung binili mo. Eh, ganyan nga lang cellphone ngayon eh. Mga mo